PLDT Hotline customer service using cell phone for free. Dial 171. Watch this. Hi guys, this is Erlin TV channel. Ang topic po natin today is about how to call PLDT hotline gamit ang ating mga cellphone. Kung ikaw ay smart SIM, pwede po tayong tumawag sa ating cellphone gamit ang 171. Try natin. Click natin ang phone. Dito guys, tatawagan natin yung ating customer service ng PLDT using 171. Try natin 171 and then click call. As you can see, ay na po yung 171. I-ready nyo na po yung inyong mga telephone number kasi i-enter po natin and mga options na i-follow lang po natin and i-follow po natin yung given instruction ng operator. So guys, ito yung simple tip na pwede kong i-share sa inyo kung sira yung inyong landline. Dial lang po ang 171 para maka-access po tayo sa customer service. So, yun lang guys. Kung nagkaroon ka ng additional information regarding this, pakiclick na rin po ang subscribe button and i-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa latest tutorial video ng Erlin TV dito sa YouTube. Again guys, this is Erlin and have a good day po. And bye!